Kamusta na pong lagay ninyo? Huwag kang mag-alala sa akin at bumaba na ang lagnat ko. Nga pala, nasabi sa akin ni Tita Mila mo na balak mong umalis para magtrabaho sa Maynila. Anak, sigurado ka ba sa desisyon mo? Opo, Itay. Gusto ko na po kasi makatulong kila Ate Bea sa pagtataguyod ng pamilya natin. Nahihirapan na po kasi si Ate Bea sa atin. Kailangan na po niya ng katulong. Kaya eto, magbabakasakali po ako sa Maynila para maghanap ng trabaho. Pero napakabata mo pa, anak. 16 ka pa lang. Sa edad ko pong ito dapat nakakatulong na ako sa pamilya. Tutol pa rin po ba kayo sa pagluwas ko sa Maynila? Oo, anak. Mahihiwalay ka kasi sa amin. Pero anong magagawa ko desisyon mo yan. Kung wala lang sana akong sakit at nakakapagtrabaho ako hindi kita hayaang malayo sa amin. Tapos, nakakapag-aral ka pa. Hindi ka tulad ngayon. Patawarin mo ko, anak. Hindi niyo po kagustuhang magkasakit. Kaya po ako magtatrabaho. Gusto ko pong makatulong sa pagpapagamot sa inyo. At saka, para makapag-aral yung iba ko pang mga kapatid. Pangatlo po ako sa matanda kaya obligasyon ko rin pong tulungan si Miko at Tamtam. Si Kuya Lino naman may sarili ng pamilya kaya hindi na po natin siya maaasahan. Pero anak, nag-aalala ako sa'yo. Kasi napakabata mo pa para magbanat ng buto. Baka mapahamak ka lang sa Maynila. Tay, hindi po ako mapapahamak. Kaya ko na po yung sarili ko. At saka naniniwala po ako na hindi po ako pababayaan ng Diyos. Bukod roon, naroroon din po si Tita Mila para tulungan ako. Basta anak ha, huwag na huwag mong makakalimutan ang magdasal ha. Opo, Itay. Mag-iingat ka palagi anak ha. Bantayan ka at ingatan ka nawa ng Panginoon. Ito na ba ang dadalhin mo mga gamit papuntang Maynila? Opo, Tita. Sa tingin ko po, pwede na po yan. Mahirap nang bitbitin kapag nagdala pa ako ng marami. Kamusta na po si Itay? Nagpapahinga na ang tatay mo. Nandito pala yung litrato ni Lorna. Dadalhin ko po yung litrato ni Inay. Paghuhugutan ko po ng kaunting inspirasyon. Mahal mo pa rin ang inay mo, no? Kahit na hindi mo siya nakagisnan. Kahit na iniwan po kami ni Itay, at kahit na hindi ko siya nakagisnan, mahal ko pa rin po siya kasi siya pa rin ang ina ko. Kung sa bagay, naiintindihan kita anak. Kahit na hindi siya nagpakaina sa'yo, hindi mo pa rin maitatanggi na siya pa rin ang nagluwal sa'yo. Sa totoo lang po, Tita, isa rin po yan sa dahilan kaya gusto kong lumuwas papuntang Maynila. Para hanapin si Inay. Baka po kasi naruroon siya. Pero 15 taon na ang lumipas simula nung iwan tayo ng nanay mo. Mahihirapan ka lang maghanap sa kanya. 15 taon tayong walang balita kay Lorna. Hindi natin alam kung buhay pa siya o patay na. Basta malakas po yung kutob kong buhay pa si Inay. Tita, alam niyo po ba? Simula ng pagkabata ko wala na po akong ibang hinihiling sa Diyos kundi ang makita at makasama uli ang nanay ko. Gusto ko po siyang makita ng personal. Gusto ko pong maramdaman kung paano siya magmahal at mag-alaga. Gusto ko pong masilayan kung paano siyang ngumiti. Tita, gusto ko pong maranasan kung anong pakiramdam na kasama siya. Bukod pa ron, marami din po akong gustong itanong kay Inay. Una, kung bakit niya tayo iniwan. Pangalawa, kung mahal niya pa rin ba tayo. Tsaka tita, gusto ko rin pong marinig mula kay Inay ang mga sagot sa katanungan ko. Alam mo anak, nagpapasalamat ako ngayon sa Panginoon
Kasi hindi ka nagtanim ng galit sa ina mo kahit na marami siyang pagkukulang sa'yo. Hindi ka tulad ng mga kapatid mo na wala nang pakialam sa ina nila. Sa palagay niyo po ba, tita, minahal ni Itay si inay? Oo, Chito. Mahal ng tatay mo si Lorna. Kung ganun po bakit hindi niya po hinanap si inay? Ilang beses hinanap ng tatay mo si Lorna. Pero madalas bigo siya. Kung alam mo lang kung ilang taon siyang nangulila sa kanya. Ilang taon din siyang umiyak kaiisip sa kanya. Pero dahil sa katandaan, sumuko na rin ang tatay mo sa kahahanap sa kanya. Pero umaasa pa rin siya na isang araw, ibabalik din si Lorna sa kanya. Tita, sisikapin ko pong hanapin si inay. At kung papalarin sana isasama ko po siya dito pagbalik ko. Sana, Chito, magtagumpay ka sa paghanap mo sa nanay mo. Pogi? Ikaw ba si Chito? Opo, ako nga po. Ako nga pala si Bekay. Ako yung recruiter na nirecommend sa'yo ni Aling Toria. Kayo po pala yon? Pinaghintay ba kita, ha? Hindi naman po. Ay, teka. Ilang taong ka na ba, ha? 16 po. Uy! Fresh na fresh ka pa. Tamang-tama yan sa magiging trabaho mo dito sa Maynila. Ate Bekay, ano po ba yung magiging trabaho ko dito sa Maynila? Secret? Basta, sumama ka sa akin at dadalhin kita sa pagtatrabahuhan mo. Ang dilim naman po dito, Ate Bekay. Dito po ba ako manunuluyan? Oo, Chito. Ano po bang trabahong ibibigay niyo sa akin? Oh, Bekay. Siya na ba yung bagong idadagdag mo sa grupo natin? Teka, ano pong trabahong ibibigay niyo sa akin? Hindi mo ba nasasabi sa kanya, Bekay? Eh di ba, Chito? Gusto mong kumita ng malaking pera? Opo. Eh kung ganon, sundin mo ang gusto namin. Ano, Chito? Handa ka na ba? Ano po kasi? Nandyan naman si Buboy para tulungan ka. Buboy! Ikaw na ang bahala sa kanya! Oo, ako na bahala sa kanya. Kung ganon, edi simulan nyo na ang mang-snatch para makarami kayo. At ikaw, Chito, tandaan mo ha, kailangan makapang-snatch ka ng mahigit sa 10,000 halaga. Kasi kung hindi, may parusang naghihintay sa'yo. Maliwanag ba? Opo. Chito, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, tol. Naiintindihan ko kung bakit ka kinakabahan. First time mo kasi. Ganyan din ako nung unang beses kong mang-snatch. Ilang taon ka nang gumagawa ng ganito? 4 na taon na rin. 14 years old ako nung nagsimula. Nahuli ka na ba ng pulis? Naku, makailang beses na. Pero syempre, may kapit si Ate Bekay sa mga pulis. Kaya agad din ako napapakawalan. Ganun ba? Chito! Chito! Oh, bakit? May naispatan ako! Yun! Alin? Yung babae? Oo, ikaw na ang tumira. Tapos babakapan kita ha. Ano, kaya mo ba? Oo, Buboy. Kaya ko to. Go! Galingan mo! Akin na yung cellphone mo! Hoy! Ibalik mo yung cellphone ko! Tulong! Tulong! Na-snatch yung cellphone ko! Magnanakaw! Magnanakaw!
lang ang nakuha mo magdamag? Diyos mio! Eh wala pang 5,000 ang halaga ng cellphone na to eh. Pasensya na po, Ate Bekay. Ate Bekay, pagpasensyahan niyo na si Chito. Baguhan pa kasi. Wala pa siyang gaanong alam sa kalakaran natin. Ay, sige Chito. Pagbibigyan kita ngayon. Pero sa susunod na uulitin mo pa to, kapag hindi umabot sa kota na 10,000 yung halaga ng nanakaw mo, hindi ka kakain buong araw. Hoy, Chito, gumising kayo. Umaga na. Ano ba? Anong oras na ba? Oras na para bumangon at magtrabaho. Ano ba? Bumangon ka na nga. Opo. Ganitong oras ang gising ng kasapi ng grupo. Kaya ikaw, huwag kang patamad-tamad ah. Hala, tumayo ka na dyan. Makakakain po ba ako ngayon ng agahan? Kung gusto mo pang makapag-agahan, pues, maghanap ka ng pwedeng mas-snatch sa kalye. Akin na yung cellphone mo! Patay! Hinabol ako ng lalaki! Kailangan ko makalayo sa kanya! Nalinti ka na! May pulis! Hoy! Pulis ako! Tumigil ka kapag nahuli kita, alaboso ka sa akin! Buwis! Wala na akong makapagtataguan! Huli ka! Pakawalan niyo po ako! Pakawalan niyo po ako! Inaaresto kita sa salang pagnanakaw. Pagdudusahan mo yung katarantaduhan mo. Ay bata! Halika dito. Bakit po? Malaya ka na. Naghihintay na yung sundo mo. Sumama ka sa akin. Opo. Ito na yung bata mo, Bekay. Buti naman sir, at ikaw ang nakahuli sa kanya. Kasi kung ibang pulis yan, ay nako, siguradong malilintikan kami. Baguhan pa kasi yan kaya pumapalpak. Sabihin mo sa batang yan, mag-ingat na siya sa susunod. Kasi kapag nahuli pa siya ulit, baka hindi ka na makapag-areglo pa. Salvage ang bagsak ng batang yan. Sige sir, ako na po ang bahala sa batang to. Paano sir? Kita na lang tayo mamayang gabi ha? Aray ko! Kuya Badong, nasasaktan ako! Aray! Aray! Kung di ka ba gago at lampa, hindi ka mahuhuli ng pulis na yon. Muntik na tayong sumabit sa katangahan mo. Buti na lang talaga ay si P.O. Tukamba ang nakahuli sa'yo. Eh kung hindi natin protector ang nakahuli sa'yo ha, siguradong tigok ka ngayon. At sigurado ding damay pati ang buong grupo. Ikaw, Chito, sa susunod na mahuli ka pa ng mga pulis, siguraduhin mo lang na hindi kami madadamay. Wag na wag mo kaming ilalaglag. Opo. Hindi ko po kayo lalaglag. Pangako po yan. At ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon. Di ba hindi pa kumakain ng gagong to? Pwes, lalo mong patayin sa gutom. Pakiusap po. Maawa na po kayo sa akin. Kahit po konti pagkain lang, hindi pa po ako nakakain. Simula kanina, hindi ko na kaya po. Nako, bahala ka sa buhay mo. Badong, ikulong mo na yan dyan sa kwarto bilang kaparusahan. Huwag po! Huwag po! Pakiusap po! Huwag niyo po ako ikulong! Marunong ka pa sa amin! Dito ka sa loob! Mamatay ka dyan sa gutom! Isara mo na yan, Badong. Ikandado mo yan para hindi na siya makalabas. Kuya Manong! Ate Bekay, pakiusap! Huwag niyo po ako ikulong dito! Eh! Mag-ingay ka pa dyan! Lalo kang mabubulok dyan sa kwarto! Huwag mo kaming hamulin, Chito! Dahil kahit na mamatay ka pa dyan, eh wala na kaming pakialam sa'yo!
Diyos ko. Bakit niyo po inayaang mangyari to sa akin? Gusto ko lang pong may taguyod ang pamilya ko at mahanap si inay. Bakit? Bakit po ninyo hinayaang mapariwara ako? Diyos ko. Ang sakit na ng tiyan ko. Hindi ko na po kaya. Chito, Buboy. huwag kang maingay. Natutulog na sina Bekay at Badong. Naikwento sa akin ni Junjun yung nangyari sa'yo. Kaya ito, dinalahan kita ng pagkain. Salamat, Buboy. Sige na, kumain ka na. Ubusin mo lahat yan, ha? Magdadalawang linggo ka na dito sa grupo. Pero wala pa akong gaanong alam tungkol sa'yo. Taga saan ka ba? Ang taga-Siargao ako eh. Wala ka bang mga magulang o kamag-anak dito sa Maynila? Oo, wala eh. Paano ka napunta dito? Gusto ko lang sanang maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Para matulungan yung pamilya ko. Lalo na yung tatay kong may sakit. At saka gusto ko rin hanapin yung nanay ko na hindi ko nakagisnan. Pareho pala tayo kung ganun. Nahanap mo rin bang nanay mo? Iniwan din ako ng nanay ko sa kamay ng lasenggo kong tito. Dahil sa kanya, kaya naging miserable ang buhay ko. Kaya bakit ko pa siya hanapin? Ikaw, Chito, hindi ka ba galit sa mama mo? Kahit minsan, hindi pumasok sa isipan ko na magalit kay inay. Dahil di ko naman alam ang tunay na rason niya kung bakit niya kami iniwan. At saka, bakit ba ako magagalit sa kanya? Kahit na nakagawa siya ng kasalanan sa akin eh. Nanay ko pa rin siya. O sige, ikaw na ang santo. Tol, salamat ah. Ligtas mo yung buhay ko ngayon. Sus, napakaliit na bagay nun. Alam mo, Chito, ewan ko ba? Pero parang nakikita ko sa'yo yung bunso kong kapatid. Talaga? Namatay kasi yung kapatid ko sa kapabayaan ng nanay ko. Kasing edad mo yun kung nabubuhay pa siya ngayon. Ganun ba? Ano, okay ka na ba? Okay na sana ako kaso nakalimutan mo magdala ng inumin. O sige, babalik ako para bigyan ka ng inumin. Hintayin mo ako dyan. Hoy, Chito! Gumising ka na dyan! Kakain na ng agahan. Opo. Siguro naman ay nagtanda ka na sa katangahan mo, no? Opo, Ate Bekay. Siya nga pala, hindi ka namang i-snatch simula ngayon. Ha? Ano po? Dahil meron akong ibibigay na trabahong angkop sa'yo. Mamaya ako sasabihin sa'yo kung anong klaseng trabaho yun. Pagkakain mo. Dito ka na magtatrabaho simula ngayon. Ha? Teka, bakit po may computer? Bukod sa computer, may camera din yan na kukuha ng live action na gagawin mo. Live action? Ano pa bang gagawin ko? Mag-live show ka on cam. Ang gagawin mo lang, maguhubad ka lang sa camera at susundin mo ano man ang ipapagawa sa'yo ng kliyente mo. Pero parang hindi ko po kaya. Chito, malaki ang kikitain namin dito dahil galing pa ng abroad na magiging kliyente mo. Pero parang hindi ko po kaya eh. Hindi mo kaya. Kaya mo yan. Sayang naman ang kagupuhan mo kung hindi namin papakinabangan. Basta, sa ayaw mo at sa gusto, susundin mo ang ipapagawa namin sa'yo. Kasi kung hindi, sinisiguro ko sa'yo na hindi mo magugustuhan ang gagawin namin sa'yo.
Chito, nag-iisa ka dyan. Pwede bang tumabi sa'yo? Nabalitaan ko yung pinagagawa sa'yo ni Bekay. Tol, nasusuka ako dun sa ginagawa ko. Diyos me, aarte ka pa ba? Pasalamat ka pa at yun lang ang pinapagawa sa'yo. At least hindi nanganib yung buhay mo, hindi tulad ng ginagawa namin. Kung mahitsura lang ako tulad mo, baka yan na lang din ang gawin ko. Tsaka, pwede ba? Huwag kang umarting parang babaeng nawala ng puri. Tol, walang mawawala sa atin kasi mga lalaki tayo. Pero kahit na, nabababuyan pa rin ako dun sa mga pinapagawa sa akin ng mga nakakachat kong mga baklang foreigner. Gamitin mo nga yung utak mo, Chito. Eh ano ngayon kung maghubad ka sa harapan ng marami? Ang importante, kumikita ka. At higit sa lahat, ligtas ka. Siya nga pala, kumusta na yung pang-i-snatch mo? Ako, buntik na ako mahuli kanina ng isang pulis. Kung hindi niya ako bataan, ayun. Buti na lang talaga at mabilis akong kumilos. Di ba nagkaroon ka naman ng pagkakataong tumakas? Bakit hindi mo ginawa? Bakit ko naman gagawin yun? Chito, sanay na ako sa ganitong trabaho. Ito na ang buhay ko. Ate Bekay, hindi pa po ako tapos maligo. Alam ko. Teka, ano pong gagawin niyo sa akin? Shh! Huwag kang maingay. Ate Bekay, Ano ba? Sinabi nga huwag kang maingay, di ba? ano po bang balak niyo sa akin, ha? Eh, ang gwapo mo kasi. Nakakatakam ka. Alam mo, matagal na kitang gustong tikman. Ito ng opportunity ko. Lumayo po kayo sa akin. Ayoko po. Anong sabi mo, ha? Kung nakukuha mo mag-show sa camera, bakit hindi ka mag-show sa harapan ko, ha? Ate Bekay, ayop ka! Lintik kang bata ka! Gusto mo talaga masaktan, ano? Pwes, pagbibigyan kita. Sumunod ka na lang kasi sa akin kung ayaw mo masaktan, ha? Grabe, ang gwapo mo talaga. Ang sarap ng katawan mo, grabe. Ang sama ng matandang yun. Inahasa at binaboy niya yung pagkalalaki ko. Ang sama niya. Hindi ko na kaya. Tatakas na ako. Kinakailangan ko makaalis sa impyernong ito. Sapat na itong dadali ko sa pag-uwi ko sa Siargao. Sandali. Masilip na sa labas. Tahimik. Mukhang walang tao. Pagkakataong ko na to para tumakas. Kunin ko na itong bag. Kinakailangan ko magmadali. Dito! Kuya Badong! Saan ka pumunta? Tatakas ka? Kuya Badong! Sa palagay mo ba, papayagan ka namin na kumala sa grupo? Nagkakamali ka, Chito. Mamamatay ka muna bago mo gawin yan!
Itigil mo na yan! Hayop ka! Buboy, Tumakas ka na. Hanggat wala pang malay si Badong. pero paano ka, Tol? Sige na. Huwag mo na akong intindihin. Tumakas ka na lang. Sumama ka na sa akin, Tol. Tumakas na tayong dalawa. Sige na, pakiusap. Pagkakataon na natin ng magbagong buhay. Pakiusap, Buboy. Sumama ka na sa akin. Sige, sasama na ako sa'yo. Malayo na tong lugar na pinuntahan natin. Hindi na tayo masusundan ng mga demonyong yon. Sino ba yung pupuntahan natin dito? Nandito tayo sa tapat ng bahay niya. Ate Oneng! Ate Oneng! Ako to, si Buboy! Buboy? Ikaw ba talaga yan? Ako to, ate. Kumusta ka na? Eto, mabuti naman. Ang tagal mong nawala. Saan ka ba nanggaling, ha? Mahabang kwento. Nga pala, kasama ko pala tong kaibigan ko, si Chito. Chito, siya si Ate Oneng, pinsan ko. Magandang gabi po. Halika, pumasok kayong dalawa. Kung ganun pala, nahulog kayo sa kamay ng sindikato. Buti naman at nakatakas kayo. Hindi ba kayo magsusumbong sa mga pulis? Wag na, ate. Hindi na rin naman kami matutuntun dito. Ikaw, Chito, huwag kang mahihiya ah. Feel at home din. Alam mo, ate, kaya yan nagpunta sa Maynila para hanapin yung nanay niyang matagal nang nawawala. Talaga, Chito? Opo. Ito nga po yung picture niya, oh. Kamukha mong nanay mo. Hindi ko po siya nakagisnan. At yan lang po yung picture niya na yan. Ang tangi ko pong alaala sa kanya. Mahirap at katakot-takot na hanapan yan. Ano, Chito? Ngayong nakalaya ka na sa kamay ng sindikato, ipagpapatuloy mo na ba ang paghahanap sa mama mo? Kuya, sandali, magtatanong lang po ako. Sandali. Ate, magtatanong lang po ako. Nawawala po kasi yung nanay ko. Sandali po. Chito, kanina pa tayo nagtatanong. Magpahinga muna tayo. Bakit ganun, Buboy? Ilang beses ko nang sinubukang maghanap sa nanay ko pero hindi pa rin ako magtagumpay. Ano bang paraan ang dapat kong gawin pa para mahanap ko siya? Bakit hindi mo subukang hanapin sa internet? Sa Facebook? Modern age na tayo, tol. Kung hindi umubra, pumunta tayo sa radio station. Doon sa Lab Radio sa Tambalan, kay Nicole Yala at kay Chris Chuper. Ipanawagan natin yung mama mo. Ano, Chito? Subukan natin? Sige, Buboy. Gusto ko rin silang makita ng dalawa. Idol ko mga yun eh. Malapit nang matapos yung oras natin sa computer shop. Ano nang balita, Chito? Buboy, nahanap ko yung isang pinsan ko sa Facebook. May alam siya kung saan tumira si Inay pagkatapos niyang hiwalayan si Itay. Talaga? Saan? Sa Santa Cruz, Laguna. Tao po! Tao po! Tao po! Magandang hapon po. Pasensya na po sa abala. May itatanong lang po sana kami ng kasama ko. Ano ba yung tatanong nyo? May kakilala po ba kayong Lorna Cisneros? O kung meron kayong nalalaman na may tumira ba dito sa lugar ninyo na ganito ang pangalan? Wala.
Wala akong natatandaan na nagkaroon ng kapitbahay na Lorna ang pangalan. Pasensya na ha. Wala po yun, kuya. Sige po, salamat na lang po. Kuya, sino yung kausap niyo? May nagtatanong lang dito ang dalawang batang ito. Hinahanap nila yung Lorna Cisneros ba yun? Ha? Lorna Cisneros? Teka, parang kilala ko yan. Halika nga rito, Hela. Usapin mo nga itong dalawang batang to. O kuya, sino yung naghahanap kay Aling Lorna? Etong dalawang to. Kami po yung naghahanap kay Lorna Cisneros. Kilala niyo po ba siya? Ito po yung litrato niya. Oh. Oo, heto nga si Aling Meng. Kilalang kilala ko siya. Naging kapitbahay ko kasi siya. Doon siya nakatira dati sa bahay na yun. Kaso matagal ng panahon yun eh. Siguro 16 years ago na. Siya nga pala, bakit niyo hinahanap si Lorna? Ako po kasing anak niya. Anak? Alam ko kasama ni Lorna ang lahat ng anak niya nung umalis sila dito. Anak po ako ni Lorna sa unang asawa niya. Ganun ba? Dalawa pala ang naging asawa ni Lorna. Ale, meron po ba kayong balita kay Aling Lorna? Alam niyo po ba kung saan namin siya pwedeng matagpuan? Pasensya na kayo pero wala na kaming balita pa sa kanila. May alam po ba kayo kung saan lumipat yung inay ko? Ang alam ko, doon na sila nanirahan sa Masbate sa probinsya ng asawa niya. Yun lang ang alam ko hindi naman kasi kami magkalapit ng inay mo noon. Chito, wala na pala dito ang inay mo. Oo nga Pasensya na kayo ha, yun lang ang alam ko Wala po yun, Ale. Nagpapasalamat nga po ako kasi kahit papano, nakakuha po kami ng konting impormasyon tungkol sa nanay ko. Teka. Magkapatid ba kayong dalawa? Hindi po. Magkaibigan po kami. Pareho din po kami naghahanap sa kanya-kanya naming mga magulang. Ganun ba? Mahahanap nyo rin yung mga magulang nyo. Oo, kayo mag-alala. Akala ko, nahahanap ko na si Mama kanina. Hindi pala. Huwag kang mag-alala. At least may lead na tayo kung nasaan ang mama mo. Nga pala, di ba taga Masbate ka rin? Ibig sabihin, pwedeng naroon din yung magulang mo. Hinanap mo ba sila dun sa Masbate? Oo. Kaso hindi ko na sila nahanap doon. Malakas ang kutob ko. Nawala sila sa Masbate. Chito, gusto mo samahan kita papuntang Masbate? Ha? Talaga? Sasamahan mo ako doon? Ayaw mo ba? Hindi, siyempre gusto ko. Naisip ko na samahan ka. Total, taga Masbate naman ako. Tutulungan kita maghanap sa nanay mo. Magkaibigan tayong dalawa. Ang magkaibigan, hindi nag-iiwanan. Tatlong araw na tayo naghahanap sa mama mo dito sa Masbate. Chito, malalim na naman yung iniisip mo. Mahahanap mo rin yung nanay mo. Ewan ko, Buboy. Pero sa totoo lang, nawawalan na ako ng pag-asa. Siguro nga, naghahanap lang ako sa wala. Ano ngayon ang gagawin mo? Itigil ka na sa paghahanap. Ewan ko, Buboy. Ang totoo niyan, parang may bumubulong sa akin na itigil ko na yung paghahanap kay inay. Napapagod na rin siguro ako. Huwag kang sumuko, Chito. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi pa naman natin nahalughog ang buong Masbate. Kahit na siguro halugugin pa natin yung buong Masbate, hindi ko na rin siguro mahanap si inay. Basta, Chito, huwag ka pa rin susuko. Maaaring wala na sa Masbate ang inay mo. Pero mahahanap pa rin natin siya.
Buboy, nakahanda na ako. Tara, alis na tayo. Sandali. Nag-ring ang cellphone ko. Si Ate Oneng tumatawag. Hello? Buboy! Teka, bakit ka ba excited na excited, Ate Oneng? Meron akong magandang balita sa'yo. Alam ko na kung saan mo tatagpuan ang inay mo. Buhay siya, Buboy! Talaga? Chito, si Mama, buhay pa raw. Natagpuan na siya. Masaya ako para sa'yo, Buboy. Makakasama mo na rin sa wakas ang nanay mo. Hello, ate. Ano? Saan matatagpuan si Mama? May nakapagsabi sa akin na isang malayong kamag-anak ni Ana kung saan daw tumatatagpuan. Pero huwag kang magugulat ha kung nasa na ngayon ang inay mo. Ha? Bakit? Nasaan na ba si Mama? Sabi ng kamag-anak natin, naka-confine daw sa mental institution dyan sa Bicol ang mama mo. Mental hospital? Bakit? Ano pong nangyari sa kanya? Ewan ko. Hindi naman nabanggit sa akin kung bakit na-confine ang inay mo. Pero huwag kang mag-alala. Nung tinawagan kayong mental hospital, kinumpirma nga nilang naroroon nga si Ana at maayos naman daw ang lagay niya ron. Si Itay po. May balita po ba kayo sa kanya? Wala pa sa ngayon, Buboy. Pero mahahanap mo rin ang itay mo. Ang mahalaga, alam na natin na buhay si Ana at kung saan siya matatagpuan. Chito, kinakabahan ako. Huwag kang kabahan, Buboy. Kaya mo yan. Nananaginip ba ako? Diyos ko, parang panaginip lang ang lahat. Hindi ka na naginip, Buboy. Makikita mo na rin yung totoo mong ina. Naririto po sa ward na to si Ana. Halika, pasok po tayo sa loob. Ayun si Ana. Ana? Bakit? Papakainin mo na ba ako? Sandali lang ha. Pinapatulog ko muna si Buboy. Ana? Si Buboy. Naririto na ang anak mo. Bumibisita siya sa'yo ngayon. We, si Buboy? Etong anak ko eh. Ma? Sino ka? Ma? Ako po ito. Si Buboy. Ako po yung anak ninyo. Ma. Ikaw si Buboy? Ikaw si Buboy? Opo, Ma. Maniwala po kayo sa akin. Tumitig po kayo sa mga mata ko. Ako po ito. Ako po yung nawawala ninyong anak. We! Tingin nga ng mata mo. Buboy? Ikaw nga. Ikaw nga ang anak ko. Ma! Ang laki-laki mo na. Sanggol ka pa lang nung nawala ka sa akin. Akala ko hindi na kita makikita pa. Matagal kitang hinanap, anak. Alam mo ba? Walang araw at gabing hindi kita iniisip. Palagi ako nag-aalala sa'yo. Kung ayos ka lang ba? Kung masaya ka ba? Kung umiiyak ka? O nagugutom ka ba? Hindi mo lang alam kung gaano ako nahirapan sa pagkawala mo. Patawarin mo ko, anak. Pinatawad ko na po kayo, Ma. Anak ko, mahal na mahal kita, anak. Ako rin po. Mahal na mahal ko rin po kayo. Ipinapangako ko po, Ma. Simula sa araw na ito, hindi na po tayo maghihiwalay.
Chito, ay, pasensya na. Mukhang nastobo yata kita sa pagdarasal mo. Hindi. Kakatapos ko lang, Buboy. Huwag kang mag-alala. Matutupad din yung kahilingan mo. Sana nga, Buboy. Alam mo, buti ka pa. Natupad na rin yung kahilingan mo. Makakasama mo yung nanay mo. Huwag kang mainggit sa akin. Basta, Chito, tandaan mo lang yung sinabi ko. Matutupad din yung kahilingan mo sa takdang panahon. Maghintay ka lang. At huwag kang makakalimot sa Diyos. Katulad mo. Siguro ako rin yung magiging pinakamasayang tao sa buong mundo kapag nakita ko na si Inay. Pero Buboy, alam mo ba, may narealize ako. Tama ka dun sa sinabi mo sa akin na makita ko man o hindi yung inay ko, magiging masaya pa rin naman ako. Kasi nandyan naman yung tatay ko, yung mga kapatid ko na nagmamahal sa akin. Hindi na rin ako dapat maghinayang o malungkot kung sakaling hindi na kami magkita ni Inay kasi alam ko may mas magandang plano sa akin ng Diyos. Tama. Basta magtiwala ka sa Diyos. Ipaubaya mo na sa Kanya ang lahat. Nga pala, kamusta na yung inay mo? Ayun, nagpapahinga na siya. Hello, sino to? Itay, ako po to, si Chito. Oh, Chito. Buti naman at napatawag ka. Kumusta ka na dyan? Eto, mabuti po ako. Kayo po, kamusta po kayo dyan? Yung mga kapatid ko po. Maayos naman kami rito, anak. Siya nga pala, kailan ang balik mo dito sa Siargao? Itay, kaya po ako tumawag sa inyo kasi gusto ko pong sabihin sa inyo na uuwi na po ako dyan. Ganun ba? Nako, magandang balita yan, anak. Ihintayin ka naming bumalik dito. Siya nga pala, kumusta naman yung paghahanap mo sa inay mo? Itay, ganun pa rin po. Bigo pa rin po ako. Ganun ba? Pero wag ka pa rin sumuko, anak. Umaasa pa rin naman po ako na magkikita kami ni Inay. Pero Itay, dahil po sa paghahanap ko kay Inay, inawalan ako ng panahon sa inyo. Itay, pasensya na po kung nagkukulang ako palagi ng oras sa inyong lahat. Masyado ko po kasing tinutuon yung sarili ko sa paghahanap kay Inay. Pero hindi ko man lang naisip na bukod kay Inay, mayroong mga mahalagang tao sa paligid ko na nagmamahal at sumusuporta at nagpapasaya sa akin. Itay, uuwi na po ako dyan para naman makabawi sa inyong lahat. Hindi na po ako makapaghintay na makasama ko po ulit kayo. Basta, hintayin niyo po ako dyan ha. Mag-iingat ka palagi, anak. Ipagdarasal ka namin palagi na maging ligtas ang pag-uwi mo dito. Itay, Chito, anak. Halika, kumain ka ng agahan mo. Alam mo, nagpapasalamat ako at nakauwi ka ng ligtas sa atin. sa totoo lang po Itay, napariwara yung buhay ko nung nasa Maynila ako. Yung inaakala ko maging magandang trabaho na nag-aantay sa akin sa Maynila isa palang impyerno.
Nasama po ako doon sa grupo ng mga magnanakaw at snatcher. Nagahasa rin po ako, Itay. Nababoy yung pagkalalaki ko at pagkatao ko doon. Pero tiniis ko pong lahat para mahanap lang si inay. Nalulungkot naman ako sa nangyari sa'yo, anak. Pero Itay, nagpapasalamat pa rin po ako dahil may isang taong labis kong pinagkautangan ng loob. Niligtas niya po yung buhay ko. Siguro, kung wala siya, baka tuluyan na pong napariwara. Malapit ka nang mag-17, anak. Oo nga po. Birthday wish ko na rin, sana mahanap ko na rin si inay. Sandali. Bubuksan ko lang yung pinto. Baka ang tita Mila mo na yan. Mila, Delphine, Chito, may balita na ako tungkol sa nanay mo. Ha? Talaga po? oh, kumusta na si Lorna? Sana siya nakatira ngayon. Patay na si Lorna. Nakausap ko kasi yung isa sa mga kamag-anak niya. Namatay daw siya sa kanser, 8 buwan lang ang nakakalipas. At bago siya namatay, tumira siya kasama ng mga anak at pangalawang asawa dun sa Albay. Ganun ba? Itay, gusto ko pong puntahan ang puntod ni inay. Sige anak, sasamahan kita. Inay, hindi man po tayo nagkita nung buhay ka. Masaya na rin ako sa wakas. Natapos na yung paghahanap ko sa inyo. Yung mga katanungan ko po na sana sa inyo, pinaubaya ko na lang po yun sa Diyos.
TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Lahat naman po tayo gagawin. Ang lahat-lahat, makapiling mo lang ang nanay mo. Walang taong hindi po gusto makaranas ng pag-aaruga ng isang ina. Kaya yung ginawa po ni Chito, tama lang ho yun. Dahil sabik siya sa kanyang nanay. Yun nga po ay katapangan. Katapangan po na hanapin ang isang malaking parte ng buhay mo kahit hindi ka sure kung mahahanap mo pa siya. Mga kabisyo, kung ano man po yung kakulangan sa buhay mo ngayon, magulang man yan, kapatid o anak, alam mo, naniniwala ako, napakaliit lang po ng mundo. Katulad po sa pelikula, katulad ng naririnig mo sa TLC The Drama Special, makikita at makikita mo rin sila. Hindi po madamot si Lord, lalo kung nakikita kanyang nasasaktan dahil sa pagkakalayo mo sa mahal mo sa buhay. Maliit lang po ang Pilipinas, andito lang sila. Madali na ngayon, lalo't may Facebook, TV, radyo, mag-pray ka lang at patuloy na maghanap dahil magkikita din kayo. Kulang naman ho talaga ang isang tahanan kapag wala po ang ina, no? Kaya hindi po natin masisisi si Chito kung hanapin niya ang ina niya. At alam niyo ang nakakatuwang ugali po na meron si Chito. Dahil sa kabila po ng pang-iiwan sa kanila ng kanyang ina, never po siya naghinanakit o nagtanim man lang ng galit dito. Ibig sabihin po na naging maganda po yung naging pagpapalaki sa kanya ng kinilala niyang inahan at maging ng kanyang ama. Dahil kung iba yan kabisyo, malamang sinabi na niya na yung ina mo, walang kwenta yan, ganito siya, ganyan siya. Well, ibahin niyo po si Chito dahil mas nais niya na siya mismo ang makakilala sa ina niya. Sa mga nais naman po na makipagsapalaran dito sa Manila, para po maiwasan po natin siguro na mangyari yung nangyari po kay Chito, siguro po bago tayo pumunta dito, siguraduhin po natin na meron po talaga tayo siguradong trabaho na mapapasukan dito. Trabahong matino, trabahong sigurado, para naman hindi po tayo napapasubo. So yun lang. Kaso yung iba, Mama Christine, kaya nga daw sila pupunta dito dahil nababalitaan nila. Marami naman talaga totoong trabaho. Marami, oo. Dito sila maghahanap. Mahirap naman kasi, di ba, doon ka sa probinsya, hindi mo alam, wala ka naman talagang contact dito. So dito ka talaga maghahanap. Nga lang, ang malas mo, yung mga taong nang-aakit, uy, May mga may nang-aabuso. i-offer ako sa'yo, trabaho, madali lang Alam mo, to. totoo maraming ganyan na. Totoong nangyayari po ito. Pain nila, ginagandahan nila yung title ng trabaho, madali Pero lang. pagdating sa body, hindi naman pala talaga. Pagdating sa description, hindi naman pala talaga. Kunyari, sabihin, kunyari lang, call center, yung pala, call boy. Oo, Yung mga totoo, ganon. totoo. Alam mo, marami po kami naririnig ni Mama Tanya Chinita na mga ganyang eksena na mga taga-probinsya, akala nila ang trabaho nila dito mag-aalaga ng bata or magbabantay ng tindahan, Basta, oo. pero napupunta sila sa prostitution. Oo. Nakakaloka Sa beer house, sa bakit club. may mga ganitong klaseng tao? 'Di ba? Yun ang Alam mo yun, business kasi nila. napakasakit. Business nila yun eh. Kawawa naman yung mga inosenteng bata, 'di ba? Yung iba tuloy tinatanggap na, sige, prostitute na lang ako. Hello po, Miss Tanya, ang ganda po ng drama nyo ngayon. Dami po napaiyak dito sa office namin na magkita na sila ng nanay niya, si Bubo yon. Pakibati po kami dito lahat ng taga Multistic Incorporated. Nakikinig po kami sa inyo. Salamat po, God bless from Ryan and Dana. Grabe naman yan, gandang Christine at Tanya, naiiyak tuloy ako. Na-miss ko mga anak ko. Tapos, katatapos lang tumawag yung bunso ko na hindi na daw niya alam ang mukha ko. Kasi iniwan ko po sila ng 3 years na maliit pa sila. Nung pag-alis ko, wala na kasi picture ko kasi nasunog yung bahay namin sa probinsya. Kaya nasabi niya na hindi na daw niya alam mukha ko. Just call me Anjo in Pasay. Iyak ako ng iyak ngayon. Ang sakit nun sa nanay. Si Diba Anjo yung nga makikita mo tatay ko harap-harapan, makikita mo harap-harapan, tapos, kayo po ba nanay ko? Kasi hindi ko na po matandaan eh. Kayo po ba tatay ko? Grabe. Yung nagkakarinigan na lang kayo sa boses. Alam mo yung kailangan mo mag-sacrifice, pumunta ng ibang bansa o pumunta ng Manila para magtrabaho dito sa Manila para may ma-provide sa pamilya mo sa probinsya. Yun yung nakakalukot. Yun yung mga dapat mo i-sacrifice para lang may provide ka sa pamilya mo. Sad. Pero sa mga tulad po ni Anjo, mahirap, naiintindihan po namin, pero eto na lang, wala na namang imposible ngayon eh. With Facebook, with cellphones, hindi mo na kailangang mag-long distance call na gamit ang telepono. Dati kasi Mama Tanya, bago ka makatawag sa probinsya, kailangan magbayad ka ng kunyari. Nakalimutan ko na, pero malaki yung value ng
pagtawag long sa distance, phone. basta Oo. long distance. Pero ngayon kasi, with Marami ng cellphone, promo, marami ng promo. Oo, basta diba? unlimited ka. Wala nang long distance, Palod long po, distance. palod. Oo. Wag niyo, mag-ingat lang kayo sa mga nagte-text na, uy, si tita mo to, loadan mo naman ako kasi nasa ospital ako. Huwag kayo Wag lang maniniwala yun, sa yun. gano'n. Huwag lang yung gano'n na. I-verify nyo muna. Tawagan nyo kung may load Oo. kayo. Tawagan nyo. Tita, ikaw ba talaga nag-text na magpapaload? Sige. Yung ganyan. Kailan birthday ko? Ganun. Para masigurado mo kung tita mo yun. So, ganun lang yun. Nakakalungkot po yung mga eksena po na katulad na kay Anjo. Pero, huwag ka mag-alala. Dadaloy din ang ginhawa. Ang swerte pa rin ni Chito dahil meron siyang kaibigan na tumulong sa kanya para hanapin ang kanyang ina. Tama po yung sinabi ni Buboy na hanggat may buhay, may pag-asa. At sa wakas, nagkita din sila mag-ina. At para po sa isang ina na katulad ko, napakahirap talagang tanggapin yung mawalan ng mahal sa buhay. Lalo na kapag anak mo. Nakakaiyak po talaga yung TLC ngayon. Pakisigaw po dito. Hi! Pabati kay Boss June de la Cruz, Madam Vicky, Ate Linda, Ate Tar, friend Unyok, ayusin nyo, pananahin nyo from Anafi Abordo. Baka yung daliri nyo na po yung matahin nyo. Tama po. Walang nabibili, sarado SM. Ito, medyo mahaba yung kanyang komento pero basahin na natin ito. Sabi dito, mas okay na po talagang ang ama ang hindi makasama kaysa ang ina. Kasi ang nanay kayang gampanan ang pagiging ama, pero ang ama hindi kayang gampanan ang pagiging ina. Oy, pwede na ngayon Malaking kawalan kapag ang ina ang nawala. Kaya mahalin natin sila habang nabubuhay sila. Alagaan natin sila kagaya ng pag-aalaga nila sa atin. Dahil kahit kailan wala makakapantay sa pagmamahal ng isang ina. Magkaasawa man tayo at magkaroon ng sariling pamilya, huwag natin kalilimutan ang utang natin ng buhay natin sa ating ina. Kaya sa nanay ko, mahal na mahal na mahal na mahal kita at kahit magkaasawa man ako, hindi kita iiwan. Aalagaan kita at mamahalin habang buhay. Hindi ako mapapagod na alagaan ka dahil kahit Correct. kailan, hindi ko mababayaran at mapapantayan ang pagmamahal at pag-aalaga mo sa akin. Iniwan ka man ng asawa mo pero ako hindi kita iiwan. Magkasama tayo sa hirap at ginhawa. Hindi ko man lagi nasasabi sa iyo pero mahal na mahal kita, Nay. Pakibati naman po ang nanay ko, Mama Christine. Birthday niya po sa 24, Joan po ng Navotas. Joan! Nakatouch naman yung message niya sa nanay niya. Ang Joan ba yung nanay mo o ikaw? Oo nga. Oo, kung nanay mo si Joan, happy birthday nanay Joan. Kasi hindi mo nilagay happy birthday po. Ang Nakaka-touch. Oo, ang ganda lang po talaga ng pagiging positive ni Chito, Mama Tama. Christine. Mama Tanya, ang ganda ng pananaw niya sa buhay, the way siya mag-accept, nakaka-touch lang. How to be you po. TLC TDS, Toto. aking ina ang i-hashtag niyo po sa Twitter from @Neki. TLCTDS aking ina. Totoo. Para nagmumura, king ina. Aking ina. May Aking. kasi. Ina. Give emphasis dun sa aking Oo, ina. king ina. Pero totoo yun. Alam mo, how to be you po talaga, Chito. Kasi despite of what happened, he remained positive eh. Kalmado. Oo di ba? Nananatili siyang positibo. Yan yung nagiging reaction ng mga taong marunong nakaka-experience na salitang kontento. Correct. Nang satisfied. Oo. Nang merong peace, di ba? And thank you sa tita ni Chito at sa ama niya kasi hindi naman magiging positibo si Chito if it's not because of the yung mga nag-guide sa kanya 'di ba? Hi Miss Kay, naaawa ako kay Chito kasi hindi niya na nakita or nahanap na buhay pa ang mama niya. Kaya ako, habang buhay pa mama ko, ipapakita ko kung gaano siya ka-importante sa akin. From Lizelle ng Naga City. Tama. Correct. Oy, dapat wag na po nating ipagpabukas pa. Life is too short. Hindi po natin alam kung kailan nga naman ikaw kukunin ni Lord. Ikaw, hindi nanay mo, ikaw Tingnan lang natin kung si Lord ba kukuha talaga sa'yo. Oo, tama. Whatever. Baka hanggang ano ka lang, nicho. Grabe Hindi ka siya. wala kang pupuntahan, joke lang. Grabe ka sa kanya. Ito, pakinggan natin ang VM ni Michael Chris Basco. Michael. Saludo po kami kay Chito ngayon. Nakaka-relate po mga shop boys ng Phase 8 North Fairview, lalong-lalo na po si Rubion Buaya. Pakibati naman po, araw-araw kami nakikinig. Thank you Michael din po. ng North Fairview, Coco Martin ng North Fairview. Nox! Coco Martin! Oy, kumusta ka Coco Martin ng Fairview? Bebe, pag-greet naman dito sa Tarlac Downtown Public Market na araw-araw naka-tune in. Especially ang Nashreen Gown. Pag-greet na rin po si Abe na tuwan-tuwa sa matandang rapist. Pwede pa raw pala mang-rape ang mga babae. Kaya naman lalarga siya mamaya para magharap ng victim. Hi! I love you na rin sa boyfriend ko si Mark Jason Blue. It's me, Mabuisit. Shasha Lee. Hello, Loko, Shasha mga loko Lee. kayo. Mana kayo kay Christine. Ay, ako talaga, Tanya. Oo, mana sa'yo. Don't me.
Mamabatiin ko lang yung driver ni Engineer Ricky Salanda. Nakatutok daw si Nonoy the Great, aka Solidum. Maraming salamat po sa pagtutok. Mama Christine, si Nanay Emer po yun, birthday niya sa August 24. Nanay Emer, happy birthday! Yan. Binabati rin natin kasama natin Oh, ngayon nagbisita from tayo! Hare Food Products. Hare. Jare. Sir Anthony Ballesteros, ang owner. Mayaman. Owner. Mayaman pero walang dala. Ba't ganun? Joke lang. Meron daw Ay, friend. Ang swerte natin, friend, na katapat sa oras Oo natin. nga, si Sir Anthony Ballesteros ng Jare. Ay, nag-message ka sa amin. Hala. Ang sama. Ay! Ako lang! Alam na! Bakit parang di mo Hindi, alam? syempre, hindi ko naman na-view yung profile picture Ay. Yung name lang hanapin Teka ko. lang po, marami ko po kasing message. Huwag kayo magalit. Sige po, go po. Ay, oo, sabi niyo magigest po kayo. Basta antayin po namin yung pasalubong Alam niyo niyo, po. suplada po kasi talaga yan. Ganyan Wow. po yan. Matatanggal lang po yung sa trabaho eh. Wow, don't me. Don't me. Thank you po. Sige po sir, later. Eto meron voice message si Wilfred James. Wilfred, pasok. Grabe. Wala akong masabi. Yung mga lalaki na pa nire-rape ngayon. Ano ba yan? Kaya maka-move on. Pero gusto din naman namin yun. Masabi ko lang, saludo ako doon sa Chito. Babati naman po dito si Paring Jun, si Ate Vicky, si Ate Ana, si Mama. Si Tanya, pahalok nga. Mwah. Tigilan mo ko lang Ay! din. Black ko. Gilandi pa mo. Tigilan mo ako. Tigilan. Ay, tigilan mo ako pero hindi. Paano ba na? Tigilan mo ako. Nakakatuwa yung mga lalaki. Kayo lang talaga yung naka-appreciate sa nare-rape yung babae. Gusto nyo talaga yung mga ganyang usapan. Matatampal ko kayo Kaya nga hindi siya masyado pinag-uusapan kasi nga yung mga lalaki. Kayo talaga gusto yung mga ganyan. Talaga, Diyos ko, yun ang mga active na active kayo pag ganyan topic. Ang sarap yung pagkakurampalin. Tama. Ito, bakit nagahang si bakla? Hay, nako, kalungkot naman po ang kwento ni Chito. Nakakaiyak talaga. Shout out naman po kay La Mama at Papa na nakikinig din. Ang lakas po ng radyo from Jerome Acosta Gaano sa po Twitter. kalakas? Malakas po ganire po. Pak ganire. Oo. Sabi dito, kawawa naman si Chito, DJ Chris, kaya naman na nagagawa niya ang masawang gawain dahil natatakot siya, baka patayin siya. Mark po ito ng Tarlac. Ang dami niya na daw text. Ayan na po, Mark. Ayan na. Ng VM mula Tarlac. kay Natsu Kungsu. Natsu Kungsu. Grabe. Wala akong masabi. Yung mga lalaki na pa nire-rape. Siya yun Ay, siya si bakla pala. May ibang character yung pangalan. Natsu, sinasabi ko sa'yo, ibablatter kita. Bakit dala-dala mo Dami pangalan mong ko? Ito, VM ni Nix Lopez na naghahang. Ito, si Nix. Nix. Grabe, ang ganda naman ng kwento. Relate ako. Abati naman Nang ako rape sa ka din? mga kasamahan ko dito Bakit sa ba yung tumatak sa inyo? Additional sa Mandaluyong City. Si Jello, si Maricar, si Elaine, tsaka si Juby. Jared Palapa, Mandaluyong. Yan. Bakit ba yung tumatak sa inyo? Yung totoo po. Yung mga baklang to. Sobrang ganda po ng drama nyo. Araw-araw po kami mana nakikinig sa ng amin. pinsan ko. Kahit nagre-review kami, naku, hindi namin Ay, talaga ba? pinapalampas yung drama special. Sobrang galing po ng DJ no gumaganap. Daig pa po ang nanonood ng TV. More Totoo! power po sa show nyo from Gen Video Mga DJs namin yan dito sa Love Radio, magagaling talaga yan. Correct. Sabi ni Brando Mortega sa Facebook comment, good tanghali po, Mama T at Mama K. Swerte pa din si Chito kasi kahit hindi niya nakasama mama niya dahil may papa pa naman siya na mabait sa kanya. Ang ganda naman ng kwento. Ako kahit di ko nakasama mama ko, masaya pa din ako dahil may nagpalaki sa akin na tinuring ako na tunay na anak. Kaya maswerte ako dahil naging dalawa ang mama ko. Salamat po, more power. Pakibati man po kami sa Marilao, Bulacan. Everyday ako nakikinig sa inyo. Uy. Thanks and more power sa programa ninyo. Salamat po Thank you, Brando Mortega. Eto, merong voice message si Kyle. Kyle Roda Garcia Marquez. Kyle, pasok. Ang hirap na hindi kasabi ang sa pagtulog yung mga anak mo. Yung pag-uwi mo ng Pilipinas, hindi na sila tumatabi sa pagtulog. Sakit-sakit kaya nun. Kaya congrats na lang sa'yo. Congrats sa'yo. Kasi nakita mo na yung nanay mo. Mama T, Mama K, ganda-ganda nyo. Sana magkita tayo. Mayroon pa. Nanlalaban siya Mama T, Mama K. Ingat
po kayo palagi. Labanan tayo. Thank you sa mga drama niyo at nagpapagising sa amin. Labanan. Labanan tayo. Anong trip mo, Tanya? Yung totoo. Eh, sabi- Umayos ka. O, di laban. Hindi masyado lang malapit yung ano niya. Oo. Hello Thank po you. kay Mama Edward Pascual. Nakakagising lang, tapos bunganga daw natin naririnig. Hi, niya. Mama Edward! Si Kyle Roda Garcia kasi nasa Seoul, South Korea. Ganun may pag sa Seoul. hugot. Ganun. Bakit ba? Joke lang. Bidati mo si Edward Pascual, no? Oo, si Mama Sana Edward. may libre tayo ng makeup niyan. Tama. Grabe. Mama Edward, kaya mo ba yan? Joke lang. Miss Tanya, para walang kawala. Ayan, nasagot siya, nagtatype. Che, sabi niya, Che. Miss K, Miss Tanya, paano po magiging kasing ganda nyo? How to be you po. Ayan Love tayo you, eh. Love you both po, King Ina. Anong King Ina? King Ina yun. Ina. Grabe kayo, lagyan nyo kasi. Oo. Sana may mga ganyang ugali pa gaya kay Chito. Mga bata kasi ngayon, nako, busy po. Growing up, they forget their parents is getting old. Chick. From Nicole Betuso. Kasi sa technology po, ganyan po talaga nag-evolve. Ang sinasabi niya ni ate, parang while you're busy growing up, your don't forget na your parents is also growing old. Growing old. So, ibig sabihin, mag-alat ka naman ng time sa parents mo. 'Di ba? Dahil yung parents mo, nakakalimutan, walang interest yan sa internet, maalagaan ka lang. At saka nalulungkot yan kasi ang busy-busy mo na hindi ka na makontak. Tama. Malapit na kami ma-dads. Magparamdam ka na. Dads agad. Body poke mo naman ako sa Facebook. Oo nga, tama. Body poke pa rin. Kulbitin mo naman ako. Oo, yun eh. Ramon Roldan. Ramon. Hi, magandang araw, Miss Tanya Chinita. First time ko pong mag-BM sa inyo. Lagi po ako nakikinig dito from New Zealand, Dunedin. Hi po, New Zealand. Okay po yung drama ninyo. Maganda, nakaka-inspire. Promise? Lalo ko pong na-miss yung mama ko. Para sa mama ko, mahal naman kita. I love you. Iiyak na Maraming yan. salamat po. Always listening to your station. Thank you. Bye-bye. Iiyak na yan. Bye. Nagbay-bye tuloy. Iiyak na yan. Ito si Jeremy Cadayo na kamero sa Facebook comment. Natapos na naman isang kwento ng totoong buhay. Sobra minaiyak kasi hindi man lang niya nakausap ang kaniyang ina. Nakaka-addict makinig kahit na nakakaiyak mga drama. Naku, paglabas ng baby ko nito, malamang iyakin. Ay, nako. Oy, good luck sa panganganak. At least Kaya mabait. yan. Oo. At least alam niya na yung mga nasa tiyan pa lang siya. Alam niya yung mga lessons sa diba? buhay, diba? Ikaw ba ituturuan ng anak mo? Correct. Ganyan. Voice message mo na kay Nix Lopez. Nix Pazok. Hi, mga DJ, pakibati naman sa mga kaibigan namin sa Mulabe, especially sa friendship, sa may additionals at sa kaibigan namin na magbe-birthday, si Maricar Fontanar. Maraming salamat. Salamat din po. Mag-play ka pa ng voice message, ma. Meron pa tayo. Okay na ako. Okay ka na? O, sige. Ito, lasa lang. Sige. Si Kevin Tendilia. Kevin, 4 seconds. I love you, Miss Tanya. Siya din yan kanina siguro. Siya ba yun? Feeling ko, kaboses niya. Inaasaran niya ako. Ano ba? Pinagloloko niyo si Tanya. Ito na lang last. Na-play mo ba si Mishiharu? Kuwajen? Miss Haru. Ang hirap po talaga kapag wala sa tabi mo ang nanay mo. Halos parehas tayo, Chito. I was 8 years old nang mamatay ang mama ko. At since namatay si mama ko, naging malayo ako sa papa ko. Kaya maswerte ka pa rin kasi dyan yung papa mo na nagmamahal sa'yo. Ay po, pabati po dito sa Wednesday, Mandaluyong. Nagkakasayahan po dahil birthday ng kuya ko. Ay, sa tawa ko, Albi Diary, di ko nagamit FB mo. Happy birthday! Happy birthday sa mga nagkakasiyahan. Mama Thank Christine, you. Mama Tanya, paano ba mag-apply na DJ sa inyo? Ano pong requirement? Thanks. May wala. opening ba? Wala. Gusto niyo magkaroong opening, ipatumba po natin si Christine Dera. Gusto niyo magkaroon ng opening? Ipapatumba natin si Christine Dera. Planuhin natin yan, tawagan niyo ako. Bakit? Bakit? Ikaw nagpaplano ka pa lang ako. Mag-ingat ka tingnan mamaya. mo. Ako yung panloloko ko lang yun eh. Ikaw, pa-blatter kita pag may nangyari sa akin mamaya. Oy, hindi ako yon. Pag may nangyari sa'yo, hindi ako yon. Kilala ko yon. Grabe ka. Binigay mo na kayo pangalan eh. Para halimbawa talaga, sure ka. Oo, tama. Uy, Christine, ito yung pangalan ha. Hindi nila nagigits. Oo. Ay, nako. Ay, nako. Mga kabisyo, salamat po. Sa isang linggong sinamahan nyo kami, hindi nyo kami iniwan, hindi nyo pinabayaan. Ikaw na, how to be you po. Alam ko, mamimiss nyo kami. Ng weekend. Oo, Salamat. pero alam nyo, ganun talaga, kailangan magpa-miss din pag may time. Para Correct. walang umay. Pero huwag ka mag-alala, magbabalik kami ni Tanya Chinita
sa Lunes kapag ka alas 12 na. Drama na. Pero huwag ka muna aalis kasi hanggang 3 p.m. pa kami. Sa Love Radio Manila. Corrected by. Ikaw, ituloy mo yung paglalaba mo. Makinig ka pa rin sa Love Radio, ha? At kapag ka maglalaba ka, gamitin mo para matanggal naman talaga yung mga bacteria na yan. Oo, sige. Tapusin na yung mga drama sa labada. Gamitin mo Pride Antibacteria na talaga nga naman matatanggal 99.9% ang bacteria. Itong Pride Antibacteria with triclofoam formula. Yan ang gamitin mo. Hatid sa atin ng ACS. Ay, nako, sa mga tambakang hugasin, wag panik, unahin hugasin ng kutsara, tinidor, baso at tasa, at dapat malinis din ang sponge na gagamitin. At para makasiguro tanggal ang bakterya sa kubyertos at sa baso, gumamit po ng Smart Dishwashing Paste Man or liquid, tanggaling-galing ang sebo, tanggaling-galing ang bakterya. Smart Dishwashing, the #1 dishwashing paste in the country. Yan po ay hatid sa atin ng ACS. Again, patuloy pa rin po ang pakiki-involve. Hanggang 3 p.m. pa po kami at magpe-play pa kami ng voice message. Komento nyo kuro-kuro pala palagay tungkol nga po sa drama for today. Naiyak na si MJ Santiago dahil flood comments na daw, flood chat, wala Lagi pa rin. naman si MJ, kahapon binasa Grabe rin ka, natin bakla. yan. Oo. Thank you mga kabisyo ha. Makakapiling nyo po kami hanggang 3 p.m. Pakinggan nyo po kami sa website namin, www.tsf... Ay, Ano? Sorry. Love Radio. Ano? www.loveradio.com.ph Ulitin ko, www.loveradio.com.ph. At yung mga Facebook fan pages namin. Hanapin niyo po Facebook namin kasi nawawala. Apo, hindi namin, na-hack. Yeah, hindi naman. Christine Dera po, letter K, Kristine, lagyan ng space, Dera, Dera. Yung Facebook po ni Christine Dera, naka-headset na pula. Ako po yun. Ako rin po, Facebook ko, Tanya Chinita. At sa Twitter, at Christine Dera 907. Sa Twitter, at DJ Tanya Chinita. Basta, i-follow nyo kami sa puso nyo. Oo, tama. Mahahanap nyo naman yan. Bye-bye na. Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Nakabiling po mula sa Love Radio Manila ang DJ na may Tanya Chinita. Ako naman po ang DJ na may kay Christine Dera. At ito ang mas pinalakas, mas pinangangas sa kumata may bigwas. TLC to Drama Special Interactive Involved. Kapag alas 12 na. Drama na. Bye. Bye. Happy Friday. Drama Special Interactive. Involve